Gising sa umaga, araw ay sumisilip. Kape sa tasa, kahit pagod ang isip. Sa labas ng bahay, traffic ang kalaban. Pero steady lang, di kailangang magmadalian. Hakbang pasulong kahit mabagal ang takbo. Di man perpekto, sapat na ang totoo. Sa bawat pawis na aking inialay, may konting ngiti sa dulo ng araw. Life update, ganito ang buhay. Bahay, trabaho, araw-araw sabay. Di man mayaman, pero buo ang loob. Reggae ang tibok ng pusong pagod. Sa trabaho ngiti kahit may problema. Deadline humahabol, isip nag-iingay na. Pero kapit lang, chill kahit mabigat. One love sa puso, di pwedeng bumagsak. Pag uwi ng gabi, tahimik ang mundo. Simpleng hapunan, sapat na sa'kin to. Sa kisame nakatingin, may dasal sa labi. Salamat pa rin, may bukas pa uli. Life update, ganito ang buhay. Bahay, trabaho, araw-araw sabay. Kahit minsan kulang, kahit minsan pagod. Sa reggae rhythm, gumagaan ang loob. Slow down, breathe in, let it go. Di kailangang makipag-unahan sa mundo. May sariling oras ang bawat pangarap. Andyan na siya, ngiti sa boss, kulang na lang yakap na. Kahit mali, todo depensa, okay lang po yan, paulit-ulit na eksena. Nagkakape kami siya, naka-standby. Pag may utos, yes sir, agad ang reply. Kahit pagod na, di halata, basta mapansin, ayos na siya. Di bale kung plastikan, basta raw may posisyon. Sa likod may usapan, sa harap puro papuri ang baon. Sip, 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 sip sa trabaho, laging dikit sa amo. Kahit di naman todo. Sip, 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 sip sa opisina,
mapuri siya ang nasa unahan na. Di namin kailangan ng drama, trabaho lang sapat na sana. Pero sa mundong ganito, di lang sipag, minsan laway ang puhunan mo. Di kami perpekto, pero totoo ang galaw. Di man mapuri sa boss, sa konsensya pasado pa rin daw. Sip, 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 sip sa trabaho, pang promo ang ngiti mo. Kahit sablay hero, sip, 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 sip sa opisina. Pare-pareho lang ang sweldo, pero iba ang kwento. Oh no, reggae lang, huwag masyadong dibdibin. Bawat opisina may ganitong eksena rin. Darating ang araw, lalabas din ng totoo. Sip-sip na uubos, pero gawa tumatagal to. Sip, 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 sip sa trabaho, kagabi-galit na tawa na lang kami dito. Pagpasok mo pa lang sa umaga, may memo ka na agad sa mesa. Di naman supervisor, di rin manager, pero kung makautos parang may-ari ng opisina. Bes! May clipboard, may seryosong mukha. Kala mo sahod namin siya nagbibigay na. Pag may meeting, siya ang bida, pero pag trabaho na biglang nawawala. Boss yan, boss yan. Wala namang pirma pero ang daming utos diyan. Boss yan, boss yan. Pareho lang tayo ng ID, pareho lang ng sahod, di ba man? Gawin mo to, bilisan mo yan. Pero siya nagkokape lang sa kantini dyan. Pag may papuri, siya ang nauna. Pag may mali, biglang team effort na. Lagi siyang may diskarte raw, pero sa deadline kami ang salo. Feeling tagapagmana ng kumpanya, pero pag OT siya ang unang umuwi na. Boss yan, boss yan. Boses mo malakas, pero ranggo mo pareho lang. Boss yan, boss yan. Relax ka lang, tropa, di ka pa CEO ngayon. Hoy, kalma lang, trabaho lang to. Di kailangan araw-araw ikaw ang boss ko. Respeto, oh, pero wag sobra. Di ka namin inaaway, pero chill ka muna, broda. Boss yan, boss yan. Kung may sweldo ka na mas malaki, sige ikaw na dyan. Boss yan, boss yan. Pero hanggang pantay tayo, pareho lang tayong empleyado. Kaya nga tilang sabay-sabay, walang boss-boss. Kung pantay-pantay, trabaho lang, walang drama. Boss yan, joke lang yan, tara trabaho na.